Kumusta yung mga cancer? Ako nga pala si PaoLUL at kailangan natin simulan ng maganda ang linggo. So, para hindi kayo matuloy-tuloy na lungkot kasi alam nyo kasi simula lang ng paghihirap nyo ngayong linggo, manood tayo ng mga nakakatawang video. Pero syempre dahil ako ay malakas, hindi tayo dyan papatalo. So, simple lang ang laro. Pag tumawa ka, talo ka. Kasi wala nagmamahal sa akin at kailangan kahit sa pagtawa lang ay mailabas ko ang aking emosyon. Para sabihin nila normal pa rin akong tao. So, simulan na natin. Bigyan mo ko ng 3 buhay, Paulo. Yokuso minasan. So, simulan na natin. Puntahan na natin ngayon. Pamika Samalangka. Ano yan? Kumakanta ba siya? Kung hindi mo din ako sasagutin, pwede bang sa inyo huwag muna akong papunta. Copyright! Yeah! Lagot ka kay nanay, wala kang baon bukas. Huwag ka nang malulungkot, wala kang piso net bukas. Pakawi na ako. Ariga takes gozaimasu. Hindi nyo ba ako kilala? Isa akong Hokage ng pag hindi tawa. So, may sinabi ko. Pero, sunod! Ngayon ay magsisimula na ang tagisan sa pagluluto ng 2 kalahok. Oh! Sino kaya ang pinakamagaling sa kanilang dalawa? Gagawin ko Oho! para sa laban na to. Magsiroy. Balita ko, ikaw yung pinakamagaling sa bahay niyo. Pero hindi mangyayari yun. Yes! Hindi Magpay salamin ka. kita Ang galing! Oh! Nadulog niya yung kutsilyo. Malayo pa ang pinanggalingan ko. Pero hindi ako magpapatalo. Oh, Kahit shit! isa akong Ang galing! baguhan. Wow! Mukhang magaling ang isang baguhan na to. Tingin ko hindi siyang baguhan ng bata. Mukhang nagkakainit. Hindi ko kinaya pa. Pero sige, tuloy-tuloy na natin. Tumawa na ako, tutuloy-tuloy ko na to. Bawat sangkap at ilagay ang isda Ako, at Shiroy. imuti ang basta na parang bulaklak. Kung kayo isipin mo yun, sa anime, ganyan talaga sila. May mga monologue sila sarili lang, meron sa mga cool effects. At ito, hindi lang editing yung maganda dito ni Chris Gids, pati yung mismong pag-execute niya ng mga shots para magawa yung magandang angulo and lighting and everything. Kudos sa kanya. Please, follow nyo siya. Ngayon pa lang, hindi pa tayo tapos sa video na gusto ko nang kayo mag-follow sa kanya. Sa wakas. Si Marlo ba yan? Totoo kaya ang sinasabi. Yes, the FX. I love it. FX! Titignan ng pasta. Wala naman itong pagkakaiba sa mga noodles na ino-order ko sa mga fast food restaurant lang. Pang com shop yung mga ganyan, men. Ayan na. Hindi ako magalaw. Ano nangyayari sa akin? Sobrang lamig. Hindi naman po masyadong malamig, pero malamig. Sakto lang po. Parang daw ko binalat ang buong katawan ko ng Ano noodles. ang ulo nyo? Sarap! Ano yan? Parang spaghetti. Arik. Ito ang special udong ng bayan namin. Naman ako to sa aking naman ng menu. Espesyal ang isda na to. Ano ko Dahil nanggaling nagkakagusto? pa to sa grado. Ang mayon, kaya ayun tunawin nito ang Mount Everest na natikman ko kanina. The effort, man. Kung may girlfriend lang siya, effort yan. Yes! Maraming salamat, Chris Gids. Please follow nyo siya. Maraming salamat sa effort mo, Chris Gids. Isa kang tunay na weeb white knight. Subarashi. So, maraming salamat, Chris Gids. Okay lang mawalan ako ng isang kokoro dahil worth naman yung pag-effort mo ron. Maraming salamat. Yokoso minasan! From Andrew Iyut. And so No. No. is and na and Kailan to matatapos? And pinag diba? Oh my God. Ano ba yan? Dahil ako sa...
di ba? Di ba? Di ba? Nakakabobo to po. Kung na. Makinga. Oh. Yun na. Ay, iyak na ako magpagpigil ng tao po siya. Ang bobo lang. Okay na. Ilang minutes pa ba to? Okay. Okay, ano pa? Sige, sabihin mo pa. Yes, ano pa? Ano pa gusto mo sabihin? Ano pa gusto mo saloobin? Sabihin? Thank you. Nabawasan ako ng onting brain cell doon sa edit na yun. Maraming salamat, Andrew Iyot. Nice name, by the way. Sige, bawasan mo na ako. Wala akong pakime, isa pa ako. Nakakainis dito. Ang layo pa natin sa dulo. Tapos wala na ako agad buhay. Sunod! Kalimutan mo na yan. Sige, maglibang. Huwag kang magpakaiba. Magkaka-copyright ako, kaya ayoko na. Okay, tama na, ayoko na makopyright kasi pala copyright. Hindi tayo kikita, kailangan ko ng pera. Hindi ako XB, hindi ako maraming pera, okay? Hay, kung nabibili lang ang tamang asal. Sunod! Hindi. Pag nasobrahan ka sa memes, ito ang mangyayari sa'yo. Avenge the Fowler. Tama na. Ayoko na. From 7-Eleven. Riz, ito talaga yung pang main event. Ano naman to? Ano daw type ka daw ni Eddie? Eddie? Eddie. Eddie who? Ano sabihin? Wag. Eddie. Wag. Walang chemistry, unit quality, sulit for everybody. Hindi mo ako matatalo. Kala mo makukuha mo ako. Hindi. Sunod. Ano, yun na yun. No, like, technically marami naman talaga siyang pera. Sige, maraming salamat. Voxen. Pag alam mong matatalo ka na, mas lalo mong ginagalingan eh. Because Domina-san. Sunod. From. Copyright tayo, tama na. Pamamilad channel tayo, tama na. Okay, di nyo ako madadaan sa kakyutan ni Kuya. Hindi yan gagana sa akin. Sunod. May sense nga naman. Ano ba? Sa hirap na buhay ngayon, dami natuto yung mga dalagang Pilipinas, mga palay dyan, na kailangan diligan ng mga hardinerong Hokage dyan. At pampamilya tayo dito. Masyado kayong hindi. Mga demonyo kayo. Sabi ng lola nyo. So, sunod. Maraming salamat. Ikuzomi-san from Brian Nikoforov. Okay. Duterte Plus. Ano yan? Sunod. Akala nyo kahit isa na lang ang buhay, kakayahan ko to. Pagod na ako. Sunod! Nagluto tayo ng Siya na naman. dinuguan. Tito Kravis! Una, magpakalo ng tubig sa kaldero. Nahina ako dito. Shit. Ilagay ang karne. Hindi ko kaya! Sige na, bawasan mo lang. Wala akong pake. Mapanood ko lang si Tito Travis. Okay na ako. Now we have a half hour to kill. Kailangan i-zoom in. Huwag kalimutan ang kanin. Ano nangyari? Ang sarap-sarap! Ang sarap-sarap ng dalagang Pilipina. Subarashi. Yamete! Ojinchi na opai daisuki nandayo. So maraming salamat sa sunod. Diba? Total talo na tayo. Wala na ako pinaglalaban. So enjoy ko na lang natitira nating mga pagsasama ngayong video na to. Wala na akong pake. Kung may mga pinaglalaban pa kayo dyan, sige, o di very good, diba? Mahal kayo ng nanay. From Adolf Stalin, nobody ko.
Beef mode na ako ha. Galit na ako. Si Talo na naman ako ha. Sunod. From Arale Norimaki. Mga magaling na Pilipino. Yes. Tapos ko yung mga edgy memes natin, di ba? Well, totoo naman eh. Malungkot dyan eh. Kung sino pa yung mga mayroong ipinaglalaban eh, walang naglalaban para sa kanila. Tama na! Yung mga beast mode dati ng mga Pilipinong bayani dyan, eh, walang mga bayagang tumutulong sa kanila. This is too real. Dapat kasi memes lang, eh. Ba't masyado tayo nagiging seryoso? Masakit. Masakit ang katotohanan, mga cancer. O, pay-dice kinandayo! Sunod! I don't mind. Ilang damo galit siya, nainit ng ulo. Yes. The president being the president, yes. Japanizing meme! Ikuzomi-na-san from Shaggy Got Waves. Diba kung meron tumawa ka, talo ka, merong yuyus, wala sa Pilipinas yan. Kala nyo, ayan ang isang laro na isa lang ang buhay mo. Wala balikan yan. Ako, isang tumawa ka, tokhang ka, literal. So, mga bata dyan, huwag nyong gawin. Kung magpapaka-addict kayo, magpaka-addict na lang kayo sa mga memes at sa mga kakansera ng Pilipinas. Pero wag yan ang sisira sa buhay nyo. Huwag mong subukan. From Moem de la Cruz. Agente Junior. Sarap maging komedyante sa Pilipinas. Maraming salamat. Yeah. Gusto ko ng machine eh. Sine! Konero! Sunod. Oh my God. Ano ka cancer? Walang chicken joy dyan. Nasira na yung ano ko. Doon sa Jonel na yun. Nasira na. Hindi na ako natatawa. From Joseph Padillo. Wala ako na pantanggal ng bad trip. Beep, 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 beep. Oh! Bakit? Oh, tama. Beep, beep, beep. Okay, tama na. Mamakapira tayo ni Tito Willie. Ano ko? Pera o kulong. So, ayoko na. Maraming salamat, Joseph. Sunod! Oh, lagot! Okay, kita-kitsa na tayo sa remedial, kuya. Maraming salamat. Ano to? Hi kay Kenneth Papa. Yes, gold lang ako pero isa akong streamer. Ikaw, ano bang rank mo? Yun, at pati ka streamer. To be honest guys, wala sa rank ang pagiging streamer, no? It's way sa pag-e-enjoy mo. Kaya ikaw kuya, kung mataas man rank mo, tapos di ka nag-i-stream, sino yung kawawa sa atin? Ayun. Cancel! Yamete! Naruhodo. Naruhodo. Yes. Okay na eh. Maganda na sana yung logic ng ate. Ano, nahiwala sa galing yun sa pag-stream yun kung nakakapag-enjoy ka. Pero dahil binalik ni ate yun na bakit hindi ka streamer, sinira niya yung pinaka-point nung ano niya. Kasi tinanong pa niya kung ano yung kanyang rank, blah blah blah. Mobile Legends is cancer naman in general. So, ate, andun ka na eh. Andun ka na sa dalagang Pilipina, yes. Biglang naging dalagang Pilipina, iyawa. hindi talaga. So, doon nagtatapos sa ating tumawa ka, tukmol ka. Kung natalo kayo, di okay lang, di ba? Parang grades nyo lang, bagsak din. So, maraming salamat sa mga nanonood. Yung kalimutan like, share sa mga tukmol nyong friends. Share, kung kalimutan subscribe. PaoLUL kun, sugoy. Sugoy, daisuke nandayo. Ang isipan sasayan o agham. Siniskwela, hey!